We are the Pineapple Family! Good morning! It is Monday and time to go to school. Diri kami maili sa iyang kwarto. And kahapon, after SM, nagpag-iisano pa kami pero tamad na ako kita. Tamad na ako mag-vlog. So, ready for school nanay kami Madalian na. Siya naman lang nag-ailis pero galing kikagud to kitugay gidya ko hindi mo pagbantayan. Bot na lang ka. Papanatang makabayan pangadaan siya. Hindi. Lotion mo. Hindi na. Pinanta na lang ka. Para dasig. Bulungan pa naton. Napilas, naglikid sa basketball. Tapusin mo daw yung pantalon. I-insert mo daw. Kasi ito nag-ilis na. Sige, panatang makabayan na. Itaas ang kanang kamay. Ay mo natin yung practice na 1, 2, 3, go. Itaas ang kanang kamay at sabay bigasin ang panatang makabay. Panatang makabay. Iniibig ko ang Pilipinas. Niaalay ko ang aking buhay, pangarap at sisikap sa bansang Pilipinas. Inaya lang gani. You're so fast. Hindi pagdaanan. Di para panami-namion mo balaki for the country, ina. Pangarap at sisikap sa bansang Pilipinas. Okay. Bye-bye. Ara, nagka-kompleto na tanan-tanan pati iya balon. Listen. Bye-bye. Good morning. It's Tuesday and naka-ano siya PE uniform kay karon PE nila. Ito bang danay do yung kay first time mo nag-PE uniform? Wow! Nan, very nice. Very good. Ako imo t-shirt. Okay na. Nagamit pa sa next year. De? Ito bang? Hey! Hey! I love you. Sorry, agree. Yoko, Josh. Thank you. Ano man to kay Mami Joshua. Okay. Bye-bye. Oo. Halong. Doy. Bye-bye. Like kiss na. Towel ka da, ha? Ate, pray. Charan! Good afternoon, everyone. Good afternoon. May subon ako nakaawid liwat sa ako ng phone. And I got this chocolate covered biscuits. Let's eat. So, mapapakita sini samtang nagapahuway-huway kaganagan lantaw TV. Magulang ko tapos sa panyaga kay mama. Mag-obra ako sa pyesa kay United Nations Day GJ. May sila mga activities ang may sila contest, may mga categories, may oration, may mga is writing, extemporaneous speaking, may mga slogan yata na buta na patugani basta kay we're interested nga anhan nga man ang oration. So actually siya hindi man ko magpilit sa iya kung hindi siya interesado, but hambalan ko lang siya just in case kung gusto niya, pwede siya kambal kay teacher niya. Kahapon ko naghambal na siya kay teacher niya, but ako ang kinanglan, kami ang ma-register sa iya para mag-intra. So kaya sila ang account pala na may ginsend lang sa amon for registration kung interesado ang bata. So kay interesado siya, din-register ko siya sa hapon na. Tapos nag-ubran ako sang piece, sang pyesa. Yan ba? Pwede mami Filipino, pwede man English. Yan ba ko to? Sa tula mo Tagalog na to. Testiyanta naman ng English. Nag-ubra naman ako sa yan. Ang ilang theme is one common future, one common agenda. So hindi ko kabalo kung amo ni akong pag-inchindi sang ilang theme. Basta ang ako nang ginobra it's like about how you would be able to have a bright future.
So, dapat may ara ka mo nga unity. Di ba? Daw mo na, you have to unite, maintindihan na, understanding and communicate for us to reach a good future. Daw mo na. So, ayun, ay, hindi ko kabalo, nag-research man ko, pero dulain nga mga gagululuwa, dabi, isang one common future, kag one common agenda, ng mga madalom, nagidbala, so, bayan na, basta siguro connected man ni akon ginobra diri makita yung man agaling kun i-perform na. So far ari na diyan na sa ulo kagabi ho na so na mga ano na no na mga 1/4 or sulusubra na 1/4 hindi pagit sa ulo pero nang at least pala do familiar na sa iya ano pa siya nag-stutter pa siya kay nagalipat-lipat pero hasta na siya diri sa to mga more than 1/4 na iya nga nasa ulo. So karon naman diri naman na siya. Basta nga maka sa ulo niya. I am hoping nga masaulo ya by Friday. Ay kay Saturday may ara sila nga nga hampang naman sa basketball. So hoping nga makasaulo na sa by Friday. And then kay after sa Saturday nga play nila nga game may ara pagid siya nga sleepover with his classmates. So I'm not sure kung madayon gid siya nga ma-sleepover with his classmates or mapahuway siya. I don't know. Basta kay subong yung daan guys. Kung ano na siya namon, ginapa-explore, ginapagustuhan siya namon. Kay parang amo na mo daw, kumbaga daw give and take kami ng gusto siya namon, basta sundo niya man kami kay ang amon ginobra para sa iya kaginahambal para sa iya is para gid sa iya kauyukan ina. So, yes. Kung sundo niya kami, tini reward man siya, di ba? Amon na amon nga rules na gid. So amo na ang tanay. Ang mga ari ko digin pang islang nga words kay daw budlan siya. Pero okay naman na whatever happens, at least na try niya. Amo na iya nanamian na dira sa iya wag ang school kay ka-explore siya, nag-explore siya sa iya tanan nga pwede obrahon. Amo na. Which is kami very happy man kami kay at least pala ay kaya gali isang bata namon nga amo na no. Super happy man kami para sa iya kag happy man siya. Enjoy man siya. Pero kung kisa daw ako lang nakapoy sa iya. But then bad ako nga grabe man iya stamina, energy and iyang eagerness nga sa tanan nga mga ginaobra niya. So wala man siya namon napilit gid kay kun piliton gid siya namon ay no nga kami man gyapon ang ma-disappoint na kami kung hindi makaya kung piliton siya namon. So kung ano lang makaya niya kag kung ano ang gusto niya. Amo lang na. So let's see kung ano naman ang kahinatnan sa isang iyang oration. Amo na. So sa Tuesday na ni siya nilang 1 week na lang. 1 week na lang preparation. Ayaw niya man na sa ulo Bala na. Sige makaon ko kaya ma-relax ma-watch ko TV. Bye-bye. Good morning. It is Wednesday and time for school everyone. Wala akong ka-vlog mayo after kapod. Okay, tamad ko. Damo ko sang gina-edit. Tamadan ko mag-vlog. Muna na akong aga lang. Mag-go to school. Dahil na kami, dahil si Manang Joshua, bantay Dahil na. Ibutang sa sulod. Ibutang sa sulod. Nandaw ito ko na si Manang Joshua. Short. Ang ano naman. Ano naman na? Ang sound sabi ko. Para na tayo yung dukangan, buta ko lang din mo maning, ha? Isus na, ini? Ano? Anong tawa si Manang Joshua da? Dan. Nabutan na da, kay siya lang namakot, dira? Oday, tiho! Da lang ho, sa mala. Check siya sa da. Natoto nang Sid inga to siya.
Ay, nasa? Kagabi, nag-ano lang mga kami, nag-obra siya mga homework. Yoko, Josh. Bugat-bugat. Thank you. Bye-bye. Pray and listen. Bye-bye. Hi. Si Daddy nagtapos ako ni Labhan, no? Good boy. Aww. Good boy ikaw, Dad. Panapak. Bye. Aga pa si Daddy. Napaaklan siya kay may anak siyang meeting sa client. This may tani makaano siya, makaabot siya balik kay karon karon ano. Bye-bye. Alo nga. May mask ka da? Hindi siya madalabas na lakyan, kaysa lang siya sa biyahe. Try niya makabalik siya after lunch. Doy is ready for school. Tapos si Daddy to ara. Nag-commute siya. Mabaya, Sigma siya from nagbantay na siya sa may cruising namon series. Tapos Sigma. Tapos bantay na to sa Kunusubong sang Paaklan or Pakalibo. Kay kung ng L3, mas tugayan pagit siya kay napapuno pa ng before maglakat. Listen and pray. Pray good for me, ha? Listen sa mga teachers. Ara, nagali si Manager Suaya. Ay, mo kwarta. May utang ka pa to. What? Bye-bye. Kasi madula butang sa wallet mo. Coding, Josh. Doy, ang oration piece mo, ha? Ay, hatag kay sino gani hatag? Okay. Bye-bye na. Okay, hello. Bye-bye. Bye-bye. Open ay mga bag. Close na yung bag. Okay, it's time to go to school. It's Friday. Electives day. O, nag-civilian lang siya. Bye-bye. Check your reminders, okay? Doy, ha? Check mo reminders, ha? Bye na! Hello, guys! Nakagwa si Mami sa longga. Mayari kami bisita! Bilin sa tani sa balay galing kay parang may upod kami lagaw-lagaw. Sino man to i-up doon? Si Mama Lynn kay si Papa Win. No? Sing no? Mag-ano man ang gadget malang to. Hindi kundi, dalawa na lang. With honors na sa sabang palis na ni Winter. Yeah, wag good ka smile, oh? Yeah. Mangita kami sang bayo ni GJ for the oration. So, yes, mano naman siya. Ma-compete naman siya for oration. Try and try, miss ka na, no, da. And okay na kami sinaiya, basta nag-enjoy masasaniya mga activities sa school. Ano mo na, so, first stop na mo, Trita. City Mall kami, anay. Ari yun sa sa film, sa Unitap kali. Okay. Abido ka dako-dako na, han? Dako man. Ari lang iyang shoulder. Ambising kay do paras man lang kamusing ni Manoy Owe mag-ano. Likod sa ako. Oh, paliyo gido. Dakto gido igo. Ano? Bebe lang to. Ano nga size yung wala? Ay, hindi dako naan. Dako, tanawa mo, arab lang. Ari mo ni nga size so. Parehas na sa. Shoulder, balahong shoulder na niya, di lang ho. Nami man yung color mo, no? Ari mo mo. Ari mo namin ito. Ari, awa ka na yung hintay. Patit ka rin ang gray do gray na. Ang gray nami, ang green. Hindi na dako, miga. Dako siya, han. O, paano ito pa check ko din miga? Dako siya, han. Dako to siya. Ari ho na naman yun. Size 54. 52 ho. Ari nami man ang color, han, no?
Galing kayo ito, hindi na yan ang mga gamit sa ano. Hindi na yan oh. Ay na yan. Ang yawa ka ng pangita eh. Hindi lang common. Ito marina namin siya. Gamit, ang itom daw common man. So, dark gray siya. Dark gray kag maroon. Ang blue nami man. Yun yung blue. So uniform na. Gani. Good morning everyone! It's Saturday and we're going to Civic Center na kay may game naman si JJ sa may Loma ni Gyapon. Second game na ni Nila and Doy, okay? Kaya? Do your best lang ah. So, see you na lang dito sa Civic Center everyone. Bye-bye! Our second game for the day for the SPP Division, Child's Academy versus President Manuel Ross Memorial School South. Relax lang, Doy! Passing number 6. Good game, good game! Oh, sige lang ah. Kao na lang namon perdi ah. Pero good game, good game. Hello, we're back. Nagpulit lang kami and then nagpawahiway. Then go na naman kay may sleepover iniho sa iyang classmate. Second part na exciting. Second exciting part of the day kuno niya is mas sleepover. First time yan Away without. Oo. Family. First time niya nga away without sa amon kay sa ibang siyang tao matulog. Para maka-experience na ako tungkol sa iyang mga classmates and mga friends niya sa school. Imo kliyente na to. And amo na tulong na siya namon puli mga kami tayo ni daddy. Miss ko ni ba? Miss ta ka? Ay, Tangis begin na. nag-cry pa sila kainas ang ilang game kay Bo Kanugon. 2 points lang, one shot kumbaga. Di abi join ko right kay abi. Naku, may na kami magkuhan, may na kami Kampang? kasama na to amon last game. Mo to. Di pa ah. Kag Nagkudogo na. kaya nga man kami gani nga mga nanay dati daw may maghililibi man kami kay syempre daw naruoy man kami sa mga bata syempre. One heart na so gamay sa lamang. Oo, sige lang kay amo ginang game may birthday gina iya. Pero kanugon lang kay isa lang gid katira tani. Sige na lang anong tanabi we cannot we cannot change it. But may ara pa sila next time nga hopefully madaog. Ando behave ka dito sa ilahan, di ka gito magkuan ha, Louie ha? Ha? Okay? Big man niya. Si Big Man na lab na yan. Nagdala na, imo dala? Ang tawbi sa imo dala? Pasalubong siya mga snacks for the sleepover. Gentlemen, Ladies and gentlemen, let us work hand in hand and make a brighter tomorrow for me and for you. build na kag. Opo. Samtang gabiyahe kami memorize ko sa si oration. Bye. So, aray na sila di. Mapikis na kay mami doy. Mahal ko kay mami. I love you. Si daddy lang ang maano sa imo doon. Ha? Bye-bye. Doy, behave ha? I love you. Miss you. I miss you. Puli na kami. Ito lang to si Dito
Toy aroy. Ambot ko makatulog ko sini nga wala sa nga balaan ko wala siya. Ang bay pa nga na sa miss you. Tungol gid mang non lang pagindit. Tanto gid nga bata. May mga experiments yan. Experiment yan, experience gali. Napunin na kami Good morning, it's Sunday. Ma-church kami pero wala pa si GJ sugaton pa namon sa ilang sleepover. Tapos may reason lang sa car kung madiretso na kami dayon sa church. Wala gid sa update sa amon guys, ka-enjoy gid kuro do namian siyang wala yung mami kag dati talagot gid sa karon. Papawin to kasungkod to kay wala nag wala nag-lisensya. Ay. Magda sa happy naman pa wala kalay wala. Ngala si Papa Win nga wala sa may kasabad-sabad nga bata. Galing wala si Doy-Doy gali ya. Ay wala ay lisensya. Nag-lisensya. Happy na asawa na. What? Good ka man. Is here na. Wala pa kailis. Wala ka. Ano ka? Breakfast ka na? Di, ano nagkasilisensya ka to? Ikaw han? Lisensya ka ba? Lisensya simple kailangan. Ano ba tagam? Nagpa-thank you ikaw? Nami matulog mo? Okay man? Very good. Ilis lang din na. Dito ka lang later ka lang ano. Pagpipakwa. Why na? Ubos na? Pululaw ka mo guro ay. Pulaw kapag iguro gabi. Ano Te, amo na. Paus ka. Rest ka lang mayo karon. Great to defend. Slow to expose. Great to guard. Slow to reprimand. Great to protect. Thank you for watching. Bye!